Unang-una. Ang ilan sa mga Pilipino ay mahilig sa mga kwentong kababalagan. At mayroon akong ikukuwento. isang mapagpalang araw sa inyo. Dati ay namamasada ako ng tricycle. Ilang taon din ako sa ganitong trabaho at may mga naging karanasan ako sa kababalagan. Madalas kasi ay ginagabi ako ng uwi, lalo na kapag merong okasyon sa aming bayan. Maraming salamat sa pagkakataon na ito. Sisimulan ko na ang kwento. isang hapon Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ay tumambay ako sa labas ng bahay. Maya, maya lang, ay napadaan naman itong isang kaibigan na namamasada rin ng tricycle. At nagsabi ito na maraming pasahero sa bayan at kakaunti lamang ang namamasada. Pero noong una, sabi ko ay magpapahinga na ako. Maliban kasi sa pagod ako ay umuulan pa sa mga sandaling ito at maputik ang daan. Pero maya maya lang ay nagbago ang aking isipan at agad kong pinaandar ang motorsiklo. Oh, akala ko ba magpapahinga ka na? Tanong naman ng aking lola. Ella, maraming pasahero sa bayan ayon sa isang kaibigan. Sayang. Sagot ko naman. Ah, basta magingat ka at magdala ka ng sombrero. Anong oras ka uuwi? Tanong pa niya. Baka gagabihin ako lah. Depende. Sige po, alis na po ako. Sagot ko naman at agad naman akong umalis. Sa pagdating ko sa bayan, Totoo nga na maraming naghihintay na pasahero. Karamihan sa mga ito ay nagtatrabaho sa kabisera ng aming probinsya. Wala pang isang minuto ay napuno ang aking tricycle at agad ko namang hinatid ang mga ito. Fast forward po tayo. Bandang alas otso ng gabi ay tumambay ako sa bayan at sabi ko, last trip ko na ito at uuwi na ako Habang naghihintay ako ng mga pasahero ay biglang umalog ang tricycle at parang mayroong sumakay sa likod Kaya agad naman akong tumingin doon Nakita ko itong isang lalaki na nakaupo na Kaya nagtanong ako kung saan siya bababa Pero hindi siya sumagot Kaya hinayaan ko na lamang ito siya ang aking unang pasahero Makalipas ang mahigit sampung minuto ay napunowang ang aking tricycle kaya pinaandar ko ito at agad na hinatid ang aking mga pasahero. Fast forward ulit tayo. Nakababa ng lahat maliban sa unang pasahero kaya huminto muna ako at nagtanong ulit sa kanya. Boss, saan ho kayo bababa? Ba? tanong ko sa kanya pero hindi pa rin sumasagot boss gabi na uuwi pa ako sa amin sabihin mo na kung saan ka bababa dagdag ko pa pero ganun pa rin hindi pa rin sumagot napailing naman ako at napakamot habang nakatingin sa unahan boss sumagot naman po kayo dagdag ko pa sabay lingon sa kanya at nakita kong nakatingin siya sa akin. Nanlilisik ang mga mata na tila ba meron akong ginawang mali. Boss, nagtatanong lang po ako kung saan kayo bababa. Lumalalim na kasi ang gabi. Dagdag ko pa, pero nakatitig lang ito. Kinakabahan na rin ako kasi hindi normal ang kanyang pinapakita. At noong una ay wala akong inisip na bagay na mayroong kaugnayan sa kababalaga. Kinakabahan ako kasi baka meron siyang gagawing masama o baka hold up ang aabutin ko sa kanya. Pero sa isang kisap lang ay nawala ito sa aking paningin. Napatulala ako ng ilang segundo kasi hindi ako makapaniwala pero noong natauwan ako, ay agad kong pinaandar ang tricycle at pinaharurot. Natatarantan na rin ako. Kahit maputik at madulas ang daan, ay mabilis pa rin ang aking pagpapatakbo. Noong malapit na ako sa isang tulay, ay bigla namang lumiko ang manibela na tila ba merong kumukontrol dito. Sa lakas ng puwersa ay hindi ko na ito maituwit kaya pinatay ko na lamang ang makina at kinuha ang susi. Bigla namang huminto ang tricycle at itinapon ako sa unahan. Siguro mga sampung metro ang nilipad ko mula sa tricycle. Mahigit limang minuto akong nakatihaya sapagkat masakit ang aking mga braso. Mabuti na lang at mayroong mga bahay sa gilid ng daan at yung mga nakatira ay tumingin mula sa bintana kasi narinig nila ang aking sigaw. Nilapitan naman ako ng dalawang lalaki. Anong nangyari? Tanong ng mga ito. Mahirap ipaliwanag. Hindi ko alam kung maniniwala kayo. Pero sa ngayon, kailangan ko munang makatayo. Ang sakit na mga braso ko. Sagot ko at agad naman nila akong tinulungan. pumasok naman kami sa isang bahay at dito ko na nakita ang aking mga galo sa katawan. Meron din akong mahabang sugat sa aking binti. Kinuwento ko naman ang naging karanasan ko sa gabing iyon at naniniwala naman ng mga ito kasi meron din pala silang karanasan sa bahagi na iyon. Dagdag pa ng mga ito. Noon pa man daw ay meron ng nagaganap na kababalagan doon malapit sa tulay at yung lalaking sumakay sa akin sa bayan ay hindi daw tao at pwedeng doon siya nakatira. Pwedeng demonyo ito o masamang engkanto. Hindi lang daw sila sigurado. Bandang alas-9 ng gabi ay hinatid ako ng dalawang lalaking tumulong sa akin. Sa pagdating naman namin sa bahay ay nakita kong naghihintay si lola sa pintuan agad naman itong tumakbo noong nakita niya ako. Nagpasalamat naman ako sa dalawang lalaki at iniwan ko na lamang ang aking tricycle doon sa tapat ng kanilang bahay. Kinawento ko naman kay Lola ang mga nangyari at pinagalitan naman niya ako. Sana daw ay hindi na ako umalis at nagpahinga na lamang ako. Yung kinita ko naman sa gabing iyon ay ipinangbili ko ng gamot kinabukasan. Kaya magmula noon ay hindi ko na pinipilit ang mga bagay na medyo alanganin. Baka kasi hindi magandang magiging resulta. Itong huling karanasan ko ay nangyari sa si isang baryo na sakop lang din naman ang aming bayan. Isang hapon noon ay nagpapahinga ako sa labas ng bahay nang dumating itong isang kabaryo Tawagin natin siya sa pangalang Goyo, isa ito sa aking mga kababata. Pumingi ito ng pabor na kung pwede ay ihatid ko daw sila ng kanyang asawa sa si isang baryo na kung saan nakatira ang isang tanyag na albularyo. Nagtanong naman ako kung ano ang problema pero hindi niya muna sinabi. Nagdadalawang isip man ako pero nagpupumilit si Goyo at kinakailangan daw talagang mapatignan ng kanyang asawa. Wala rin kasing napapadaang tricycle. Kaya ako ang kanyang nilapitan. Sigitol, hintayin mo ko sa inyong bahay. Susunduin ko kayo doon sandali lang. Sabi ko kay Goyo. Maraming salamat tol. Hihintayin ka namin doon. Sagot naman niya at agad kong pinaandar at inilabas ang tricycle. Nagtanong naman si Lola kung saan ako pupunta at sinabi ko naman sa kanyang totoo. Sa mga panahong ito ay meron na rin akong mga pangontra nang dahil na rin sa unang karanasan ko. Sa pagdating ko sa bahay nila Goyo ay nakita ko na ang kanyang asawa ay talagang namumutla parang pagod na pagod at medyo pumayat din. Tawagin natin siya sa pangalang Wena. Wena, kumusta? Ngayon lang kita nakita. Ayos ka lang ba? Tanong ko kay Wena at nakita kong umiti ito. Hindi. Hindi ko nga alam kung ano bang nangyayari ang sama ng pakiramdam ko. Sagot naman niya. Napailing naman ako sapagkat malaki ang pinagbago ng kanyang katawan. Parang meron siyang malubang sakit. Kaya sabi ko kay Goyo, mukhang bahay pagamutan ng kanyang kailangan at hindi albularyo. Ayon naman sa kanya, may mga nangyayari daw kay Wena na mahirap ipaliwanag. Ilang beses akong nagtanong sa mga ito. Pero hindi naman nila ako sinasagot ng tama. Sa pagdating namin sa bahay ng albularyo, ay madilim na. At sabi ko, maghihintay na lamang ako sa labas. Tumango naman ang mga ito at agad silang pumasok sa loob ng bahay. Makalipas naman ang na mahigit kalahating oras ay narinig ko ang boses ni Wena na parang nahihirapan. Hinahabol na rin niya ang kanyang hininga at maya, -maya lang ay narinig ko siyang sumuka. Naisipan ko namang pumasok para makita kung ano talaga ang nangyayari. Habang naglalakad ako papasok sa loob ng bakuran ay nakarinig ako ng isang huni na nanggagaling sa si isang malaking puno. Pinagmasdan ko ang punong iyon at hinanap pang ibo na gumagawa ng tunog. Subalit, bigla namang lumabas ang albularyo at tumingin din sa punong iyon. Nandito siya. Hoy, balak mo pang hawa ng inosenteng tao. Huwag na wag mo akong subukan. Hindi mo alam ang kaya kong gawin. Sabi ng albularyo, at ako naman na walang alam sa mga nangyayari ay talagang nagtataka. Ano pong nangyayari? Sino po ang inyong kausap? Tanong ko naman sa albularyo. Sino ka? Ano ang ginagawa mo dito? Tanong naman niya. Ako po yung driver. Kasama po nila ako. Sagot ko naman, sabay-turo kay Goyo at na sa loob ng bahay. Ah, pumasok na tayo. Sagot naman niya at agad naman kaming pumasok sa loob ng bahay. Anong nangyayari, tol? Wena, ayos ka lang ba? Tanong ko pa sa mga ito. Ayos na ako na ilabas ko na. Tama nga ang aming hinala. Sagot naman ni Wena. At ako naman ay talagang naguguluan. Ano ang ibig mong sabihin? Tanong ko pa. Muntik na siyang mahawaan ng pagiging aswang. Yun ang ibig niyang sabihin. Sabi naman ng albularyo. Agad namang nanlaki ang aking mga mata sapagkat hindi ko akalain na ganun pala ang sitwasyon. Walang ano-ano ay nakarinig kami ng tik-tik na nanggagaling sa likod ng bahay. Agad naman kaming nagtinginan. Huwag mo kong subukan. Kahit naharangan mo pa ako sa daan, ay hinding-hindi ako aatras sa iyo. Pagpaparinig pa ng albularyo at hindi na nasundan pa ang mga tunog na ito. Maya-maya lang ay umuwi na kami at sabi ng albularyo, kung meron man kaming marinig o maramdamang kakaiba sa biyahe, ay huwag lang daw naming pansinin. Sa kalagitnaan ng biyahe, ay meron nga kaming mga nadidinig. Mga pagaspas at kakaibang tunog na parang gawa ng isang ibon pero nagkikibit balikat na lamang kami. Sa pagdating namin sa bahay nila Goyo ay tumambay muna ako doon. At dito ko nalaman kung paano nagsimula lahat. Ayon kay Wena ay pumunta daw sila sa bahay ng isang katrabaho sapagkat kapistahan daw doon. Kasama rin niya ilan sa kanyang katrabaho Pagkatapos daw nilang kumain ay agad silang naginuman sa harap ng bahay. Maraming pulutan at ayon sa kanya, ang ilan sa mga ito ay galing pa sa mga kapitbahay ng kanyang katrabaho. Meron daw siyang kinain na isang putahe na talagang kakaiba ang lasa. Parang hindi daw nilagyan ng asin at malansa daw ito. Nalunok pa daw niyang pagkain na iyon pero hindi na siya umulit. Kasi hindi daw niya nagustuhan ng lasa. Makalipas daw ang ilang araw, ay nagsimula siyang makaramdam ng kakaiba at pananakit sa kanyang tiyan. At tuwing gabi daw, pakiramdam niya, ay nakalutang siya sa hangin. Parang lilipa daw ito. Tuwing madaling araw naman daw, ay nakakarinig siya ng kakaibang tunog. At minsan naman daw mga bulong na hindi niya maintindihan na din siya ng ganang kumain. At sabi naman ng nanay ni Goyo ay kailangan niya magpatingin si isang albularyo. At yun nga, pinuntahan ako ni Goyo sa bahay. Magmula nun ay hindi na masyadong dumadalo si Wena sa mga kapistahan. Maliban na lang kung kamag-anak niya mismo ang pupuntahan. Isang umaga ay paalis na sana ako noong napadaan si Goyo sa bahay. Agad naman akong nagtano kung kumusta si Wena. At sabi niya maayos naman. Pero meron pa silang naging karanasan. Ilang gabi pa daw silang pinaramdaman. Nakakarinig din daw sila ng mga kakaibang tunog. Pero hindi na lang daw nila pinapansin. Nagkaroon din ng masasamang panaginip si Wena. Gustong gusto talaga siyang hawaan ng pagiging aswang. Pero hindi nagtagumpay. Mabuti na lang daw at Agad silang pumunta sa albularyo. Wala na rin po akong naranasan pagkatapos ng mga ito. At siya nga po pala, sa tuwing dadaan ako sa tulay na kung saan ako na aksidente, ay talagang nagbubusina na ako. Ayon kasi sa mga matatanda, ay isa itong paraan upang sabihin na ako ay makikiraan lang. Pero mabigat pa rin ang aking nararamdaman sa tuwing mapapadaan ako doon. Tila ba merong nakatingin sa akin na hindi ko nakikita? kaya nagkikibit balikat na lamang ako. Hindi na rin ako nagpapagabi nang dahil sa unang karanasan ko. Dito ko na po tatapusin ang kwento. Maraming salamat sa binigay niyong oras. Hanggang sa muli at maraming salamat.